morning guys, magluluto tayo ng pinakbit. Ayan, welcome to my YouTube channel. Bago pa lang kayo sa aking channel, subscribe and click the button and subscribe. Okay, yan ang pinakamasarap. YouTube ay. Napakasarap. Yan ang masarap yan. Pinakbit. Sarap din itong isda na to. Sa Bisaya pa itong mga isda na to ay tawag nito agnan. Ang isda na to ay piproducing partner sa pagbit. Okay, umpisahan na natin sa isda.
yan. Bago pa lang kasi sa channel ko, paki-click lang, subscribe, like, share sa kusina ni Berto. Okay,